Nyari. Uy! Sir, morning. Hindi pa eh. Mukhang busy. Busy masagot. Hello. Hello po ma'am, good afternoon. Ma'am, andito na po ako sa lobby. Okay ma'am. Bilya Orion. Ay! Ay, Ma'am Marian po. Yun. 153. Thank you. Ayan po. Thank you, pre. Next destination, Laguna Street. Alright bro, good morning. Ayan, welcome again sa ating channel. Biyahe muna tayo ng Grab Food ngayon. Hindi rin naman tayo makapurma sa Joyride at palaging umuulan. Alright, naka isang drop off na tayo. Kasi yung pumasok sa atin is a batch order. I-deliver natin yung pangalawang pumasok dito sa may bandang Luzon Avenue, Laguna Street. Ay. Ginagawa mo. Uy, ganda ng mga damit ah. Mayroon ding Grab doon na uniform ah. Tingnan natin mamaya yung pagbalik. Yun lang. Traffic talaga dito sa Luzon palagi. Maliit lang kasi yung kalsada dito eh. Kaya pag may pumaradang tricycle o sasakyan sa tabi, wala, one way na. Stop and go na yung flow ng mga sasakyan. Deliver. $290 na lang yung wallet natin. Uy. Dumidilim-dilim na naman yung panahon. Kang ulan na naman. Tingin tayo ng damit. Baka may magustuhan tayo. Gloves 120. Onel. Grab lang lahat. 165. Okay.
Pangatlong booking, alas 3:40. Tatakbuhin natin ng mga 12 minutes. Nasa nasa 4.2 kilometers dito sa papunta sa may Holy Spirit. Holy Spirit Commonwealth. Opo. Oo. Okay, salamat. Pinasukan tayo ng booking dito, bro, sa may Robinson Regalado, Hanako. Okay, sige. Huh, kaulan na talaga. Ayan, bro, nakuha na natin yung order natin dito sa may Robinson. Ito, dami nga, oh. Nilagyan ko na ng plastic yung cellphone natin. Baka umulan eh. Magkano kaya yung photo na to? Bibing ko. Magkano yan, te? Ha? Mahal pala. Mahal naman. 90. Kala ko mga 30 lang. Alright. Malapit lang naman sana to eh. Diyan lang sa may... Saan ba to? Ayan o, nasa 1.6 kilometer lang. Tatawid lang tayo ng Commonwealth. Ito sa may dulo ng Regalado. Ayan na naman ang ulan. Ayan na talaga. Hindi na tayo nito makapag-vlog. Basa yung camera natin eh. Diretso na natin to. Yun. Tagal naman. Walang sumasagot doon sa kabilang pintuan eh.
dito. Ha? Ikaw rin ba doon sa Robinson kanina? Ano order nila? Sahan ako? Ayun, nalobat na yung camera natin. Pero okay na, na-drop off na rin natin yung pinick up natin doon sa may Robinson. At ito, pinasukan tayo dito sa may Regalado. Monday. Ayun, taas. Nasukan pa ng isang order, oh. 2,000 years later. Hello po. Sige po. Follow up na yung customer natin. Hirap talaga to pag batch order. Buti sana kung merchant madali lang mag-release. Sir Joey po. Sir, sorry talaga. Wala naman sir, kaya lang may kadubol kasi kaya lang kasi na order na delivery. Oo. Okay. Thank you po. Okay bro, okay na yung batch natin. Medyo nagtatampo si sir. Medyo matagal daw. Kasi yung mga regular talaga mo-order doon sa isang merchant, alam nila yung ano niyan yung oras ng pagluluto eh. Kaya expected nila ng ganong oras ma-release. Doon yata doon pa yun sa may circle. Pumapasok. Mang Inasal. Batch uli. Pero isang merchant lang yung pagpipick up natin dito sa Mang Inasal Pure Gold. Dito sa may Along Commonwealth. Kano ba to? 90? Ba yan? 90 pesos lang. Ganyan minsan pag isang merchant lang yung pinanggagalingan. Ganyan ginagawa ni Grab. Nyari. Uy! Disgrasya. Motor. Dito yata sir pumaparada. Yung mga Grab. Sumimplang doon, no? Disgrasya, motor. Ayan, no? Hindi ko lang alam kasi ayun, marami nakapalibot eh. Dumiretso na ako. Umuulan bro, umuulan. Ayan. Kaya bago
Tago ko na lang muna kung ano sa camera natin.